bilang Vice Barangay Captain. Narinig nyo, ako ay appointed ng Pangulo na kakalaban sa mga drug issues at sa mga drug addict. Pero ito ang kabilin-bilinan ko na pupunta tayo sa operasyon mga pulis na bawal at walang magdadala ng baril. Wala daw magdadala ng baril. Wala daw magdadala ng baril. Delikado tayo dito. Baka mamatay tayo dito. Baka masisante tayo rito. Delikado ng buhay natin dito. Yung mga adik may baril. Tapos tayo wala. Kailangan pangalagaan natin ang buhay ng mga drug addict. At ako ay tutulong sa inyo na sumpuin ang mga siraulo at mga baliw na drug addict. Opo, ma'am. Opo. At ako ay sasama sa mga operasyon. Narinig nyo, loud and clear, walang pulis ang magdadala ng baril. Yes, ma'am. Yes, madam. Maraming salamat. Yeah, mga kungang kayo, hindi nyo ako mahuhuli, mga walang ya. Shabu pa more. Hindi nyo ako mahuhuli ha. Mga gago kayo. Mga wala kayong baril, hindi nyo ako mahuhuli. Boy Adik! Sumuko ka na! Napapaligiran ka namin dito! Hindi niyo ako mahuhuli ng... Marami kami! Mga kunghang kayo. Kung hindi ka susuko, susugurin ka namin! Hindi niyo ako kayang hulihin, mga kunghang. May baril! May baril! Nako, may baril! Wala kayong mga baril. Nako, may baril nga! May baril! Hindi niyo kami kaya. Paano yan? Buk, sapatusin mo. Buk, sapatusin mo yan. Babatuhin ka namin ng sapatos. Hindi niyo kami kaya. Hindi ako pauhuli ng... Nako, may baril ah. Ang buhay sa inyo, mga kunghang kayo. Kayo ang papatayin ko. Titirahin ko na to. Sige, sugod pa kayo. Akala nyo, hindi nyo ako madadala sa mga sapatos, sa mga tsinilas nyo. Batuin nyo pa ako. Mga hunghang kayo. Mga hunghang kayo, mga pulis. Wala kayong mga baril. Wala kayong mga baril. Sumuko ka na. Kung hindi, sige. Susuko ha? Susuko ka ba o hindi? Hindi ka susuko ha? Madam, ayaw talagang sumuko eh. Anong gagawin natin? Anong gagawin natin, madam? Ayaw sumuko. May baril pa oh. Araw ng instruction ko, huwag nyong barilin, hayaan nyo lang. Kailangang ingatan natin ang buhay ng adik na yan. Kaming mga adik may baril. Kaming mga adik may baril. Meron pa kaming kutsilyo. Meron kaming baril, wala kayong baril.
Ay, mga... Meron pa siyang kutsilyo, oh. Anong gagawin natin? Matatamaan ata ako dito ng baril niya eh. Sige. Sige ba? Sige ba? Sige ba? Sugod kayo! Mga walang hiya kayong mga pulis. Sugod pa kayo! Wala kayong mga barel! Oh, mamaril na, oh. Mamatay tayo dito, madam. Lahat na ng sapatos, lahat na ng binato na namin eh. Ayaw pa rin mag-surrender. Ako ang Vice Barangay Captain at kailangan nyo akong sundin. Hindi dapat masaktan yan. Adik na yan. Madam. Tinamaan ata ako, madam. Tinamaan ata ako, madam. Ano na yung pamilya ko? Sinang mag-aalaga sa anak ko? Sinang magdadala sa mag-aalaga sa asawa ko? Buntis pa yung asawa ko, madam. Paano na sila? Madam, paano na yung pamilya ko? Adik ako. Wala akong pakialam sa inyo. Ano? Si Duterte andyan? Hindi nga. Idi wow. Susurrender na ako. Susurrender na po ako. Finish na. Finish na. Finish na. Surrender na.